Okay, mayong buntag sa tanan. Buntag pa ba sa inyong pamati? Kasi no, kayo na mo gabi, kay ngit-ngit na. Marang reaction o kung ano, since mo daga itong panahon, kanina init kayo, karon mimbugnaw. Pero magpainit na sa pagdaig sa tuwing nga Diyos. Amen! Hallelujah! Sa itong andam na mo daig, mo barog o mapakpak din sa tuwing nga Diyos. Ato ka sa pagdaig, so atong ipatugbaw ang atong matingog, o atong iuli ang atong kusog sa pagdaig sa iyang buhingalan. Akong ihatag sa magdala ni Ini. Hallelujah! Praise God! Hallelujah! Ibutang mga iksan! Atong tayo na atong buhay na Diyos! Hallelujah! Sa dili patawag ko pagdaig, basa na tag verse. This Salmo 100. Awiting ang malipay ng Ginoo, tibo kalibutan, simbahan Ginoo uban ng kalipay. O panood ang kaniya uban ng malipay ng mga awit. Ila ang Diyos ang Ginoo, siya ang buwan ng ato, kita iya. Kaya tinawan ng iya kitang panon. Sunod ka mo sa iyang templo, pasalamati sa dito. Sunod ka mo sa iyang palakulian, nagay ka siya dito. Pasalamati, ogay ka ang atong buhay na Diyos mga isan. Hallelujah! Hallelujah! Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Jesus! Thank you, Lord! Hallelujah! Kaya dami kong Ginoo! May kawang sa niya sa mong kinabuhi! Hallelujah! Jesus! Hallelujah! Hallelujah!
tubig.